Nicole and Chris. Isang magandang araw sa inyong dalawa mula dito sa Lapinranta, Finland. My name is Lolita Laitinen, isang Pinay na nakapag-asawa ng Finnish. Sorry kung mali yung mga pronunciation ha. Taga-Pasay lang ako eh. Lolita lang yung kayang mabanggitin ng tama eh. Lolita lang ako may confidence sabihin. Laitinen. Laitinen. Hindi ko alam kung ano eh. Kung alin yung ano dyan. Kung ano yung tama. But anyways. Malay mo may silent letter pala, di ba? Silent pala lahat ng ano, ng vowels. Parang pronunciation. Sorry na. Nakapag-asawa po ako ng Finnish. We have 4 sons. Lately ko lang na-discover ang tambalan pero mabilis kong nakasanayan. Aliw na aliw ako sa tawanan ninyong dalawa. Nakaka-good vibes talaga. Sumulat ako para magbigay ng inspirasyon sa mga listeners natin na dumadaan sa matinding hirap ngayon. I am a living proof na if you will work hard and trust God, hindi hadlang ang kahirapan para magtagumpay sa buhay. Lumaki akong palipat-lipat ng tirahan kaya ilang beses akong nahinto sa pag-aaral. I was 8 years old na mapadpad ako sa Agusan del Sur kung saan naglalakad ako ng 1.5 oras papasok sa eskwela. 4 a.m. pa lang noon, naglalakad na ako, nagsisimula na akong maglakad, bit-bit ang muron o lampara. Pagdating ng hapon, 3 p.m. pa lang, nagpapaalam na ako sa guro para hindi ako gabihin sa daan. Kapag malakas ang ulan, dahon ng saging ang payong ko. When I reached grade 5, nakitira ako sa kaibigan na malapit sa eskwela. Tuwing weekend, nagdadala ako ng bigas at mga gulay para may pagkain ako sa isang buong linggo. Nagtitinda ako ng mani at squash coconut candy para may pambili ng ballpen at papel. I was a self-supporting student buong high school at college. Nag-aaral ako sa gabi at nagtatrabaho sa araw. Kahit gusto ko nang sumuko sa pagod at hirap, I persevered. Nagtapos ako ng Bachelor of Science in Elementary Education taong 1988. 1998 pala. Pinatanda. 1998. Porke Lolita yung pangalan. Matanda agad porke Lolita ang pangalan. Nagtapos ng taong 1998. Mas matanda to sa atin. Kasi 97 tayo nagtapos ng high school eh. Siya tapos na siya ng college. Akala ko kapag nakatapos ka ng pag-aaral, aayos na ang buhay. Hindi pala ganun kadali. After graduating, pumunta ako ng Maynila para maghanap ng trabaho. Katulong ang bagsak ko. Isang beses, pinahugasan sa akin ng amo ko ang mga karne na pinamili niya. Hinugasan ko lahat, pati ang giniling. Hindi ko alam na hindi pala dapat hinuhugasan yon. Hindi ko rin alam. Hindi ako nagluluto eh. Oh, nung una ganun din eh. Kailan parang nawala yung lasa. Kapag kasi giniling nga sila at matatapon eh. Sa bagay, pag naghiwa-hiwalay. Oo. Paano mo tatanggalin yung tubig, di ba? Parang maraming matatapon na na fats and At sayang. Ayun yung pinakamasarap. Anyways, sinigawan ako. Bakit ko daw hinugasan? Teacher ka pa naman. Yan ang sigaw sa akin. Natauhan ako. Oo nga naman. I'm supposed to be teaching. Bakit ako katulong? Umuwi ako ng probinsya at nag-volunteer teacher sa dati kong primary school. I was a multi-grade teacher for grades 3 and 4. 1,000 pesos ang allowance ko monthly na napupunta lang sa pagbili ng mga gamit ko sa pagtuturo. Nung mga panahong ito, nahilig ako sa pen pal. Natutuwa akong magbasa ng liham galing sa iba't ibang bansa. One day, na-publish ang name ko at address sa isang text TV dito sa Finland.
Yung po kasi yung uso. Dati. Yes. Parang in order for you to be able to have more friends, ganyan. Usually, ano yan parang gabi. Gabi hanggang madaling araw. Para mabenta ka sa the other side of the world. And then, maski dito sa Pinas, sa diba? Cable, sa Cable TV. Sa Cable. Tapos i-text mo lang, tapos mapopost yung name mo, tsaka yung... Suwantuwa ka, ganun. Kasi posible ka talaga may mag-text sa'yo Yes, wanted textmate. Wanted textmate. Yan po yung araw, dati. Grabe, no? Iba na yung world. Correct. So anyway, one day na-publish ang name ko at address sa isang text TV dito sa Finland. Ang daming sumulat sa akin, pero isa lang ang sinugot ko. He's an engineer, single, at 3 years lang ang tanda sa akin. It was a challenge kasi isang buwan bago makarating ang sulat namin sa isa't isa. Fortunately, nagka-email, kaya mas dumali ang communication namin. EudoraMail.com pa ang gamit namin noon. Oh my God, so luma. Grabe. Eventually, naging kami and we finally met in person on October 15, 2000. 5 days after our first meeting, he proposed. Ay, ganda. Bilis! Ang ganda. Haba ng hair. Nabighani agad January the following year, we got married. I got pregnant quickly and 5 months after, I moved to Finland to be with my husband. I studied culinary and I'm now working as a chef. Looking back, I am grateful kasi I did not give up. Kung di ako nagpursige para makapagtapos, baka nakapangasawa ako ng magbubukid at may 1 dosena kaming anak. The cycle then continues. My kids will grow up poor and will experience the same hardships that I did. My heart cannot bear that. Thank you for reading my story, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista mula sa Finland, Lolita. Hi, Lolita! Si Lolitz. Yan. Tita si Lolitz. Chef Lolitz. Magbigay ka ng paggalang taga-Finland, partner. Miss Lolitz. Miss Lolitz from Finland. Yan. Thank you. Una, bago kang tambalanista, bagong discover mo kami kahit mukha na kaming luma. Pero thank you kasi natutuwa kami kapag may bagong tambalanista kasi we've been in this industry for 17 years and it's always so nice to hear kapag may bago. Kasi madami na alam mo yung parte na kami ng buhay ng karamihan. Kaya kapag may bago, natutuwa kami. Yes. Yan, natutuwa kami lalo kapag mayaman, taga-Finland, gano'n. Yan ang mga friendship, dapat i-friendship, gano'n. Oo, malay mo, di ba, sa sobrang tuwa ni Miss Lolitz, di ano ba? Hindi Bukas lang, makalawa. Hindi lang sulat ang ipadala, pera na. Oo. Uso naman ang bank transfers. Huwag na natin pahirapan ng mga sarili. Malay mo sa sobrang kasiyahan, maya-maya. Di pagkatapos ng episode na to, partner, di ba hingin na agad yung bank details mo? Hindi naman tayo mag-aatubili kasi bawal tumanggi sa grasya. Baka sabihin niya, ito maagang pamasko ko sa inyong dalawa. Kapag hindi naman natin tinanggap, baka sabihin ang arte natin. Di ba choosy masyado sa blessings? Mga simpleng mga nambubudol talaga. Mga budol! Anyways, Lolita, ang ganda ng kwento mo kasi ito talaga yung pagpapaalala sa atin na we should never give up. Alam mo, sa totoo lang, yung sinabi mo dun sa last statement mo, masakit pero totoo Yung sinabi niya na, kung hindi ako nagpursige makatapos, baka ang asawa ko ngayon nagbubukid. And there's nothing wrong Yes. sa mga nakapag-asawa na nagbubukid dahil Diyos ko gusto nating talaga namang buhayin ng husto yung industriya ng agriculture na medyo nasyosoko tayo kasi baka mategi boom na, 'di ba? Sa sobrang high-tech na world, wala na nagsasaka. Ang tanda-tanda na ng mga nagsasaka ngayon, 'di ba? So walang masama. Ang sinasabi lang ni Lolita is that kung di na ako yung parang nag-push na mag-aral to have a better future, baka nandun lang siya sa lugar niya, tapos yung opportunity, limitado lang din, 'di ba? Tapos 12 yung anak, katulad na nangyari sa kanya. Alam mo yun? So, yun yung sabi niya Tapos, and the cycle continues. My kids will grow up poor and may experience nila yung same na hirap. So, yun. Nothing,
masakit na katotohanan, totoong katotohanan. Yun yung Kapag gusto niya lang sabihin dito, baka nanatili siyang mahirap. Oo, ganun. Parang kahit naman hindi niya binanggit yung yung mga ibang details na yun. Katulong. Oo. Diba? Ang gusto niya lang iparating sa atin, baka nanatili siyang naghihirap kung hanggang hindi ngayon. nagpursige. And the other day nga, diba, or kahapon ba yun, partner, nag-start also as kasama sa bahay, tapos naging CEO and president, diba? So, ibig sabihin, meron talaga mga possibilities if you try. 'Di ba? If you try, kung talagang ipupush mo, bobonggahan mo, saka alam mo yung world natin ngayon, iba na yung world natin ngayon eh. Yes. Napaka ang sky's the limit na pagdating sa pwedeng pagkakitaan. 'Di ba? Tingnan mo nga noon, ang nakakapag-aral lang ay yung mga taong literal na makakapunta ng school, katulad ng kwento nito ni 'di ba? Ngayon kahit online pwede ka na mag-aral, tapos pwede ka pa mag-aral sa ibang bansa. 'Di ba? Na hindi ka actual na kailangan pumunta doon. 'Di ba? Parang ang galing-galing nung ganong klaseng teknolohiya na meron tayo ngayon na pwede mong gamitin. Basta meron kang heart to push for it. Go, go, bakla. Go, Bex! Carry mo yan! Nakakatuwa yung kwento mo, Miss Lulitz. It's super close na talaga yung Lulitz, ha? Hawakan nga yung pustiso ko. Teka. Muntik na malaglag eh. Tukurin ko, ha? Wah, nga. Ayan, hawakan mo muna, Hawakan mo muna. Babad mo nga sa baso. Baka matuyo eh. O yung baso mo na lang, yung dala mo kahapon. Dadami mo pa yung baso ko. Oh, go. Diba, your story is a story of motivation, determination, and perseverance. Eh, nakakatuwa, no? Kapag nakakarinig po tayo ng ganyang klase ng kwento, siya nga, nagmula talaga sa wala kung tutuusin. Walang-wala. Pag nakita natin yung kwento niya na sobrang sinauna talaga, napupunta ka, tatawid ka ng ilog, ilang burol para makarating ka sa lugar na pupuntahan mo. In this case, eskwelahan yung pinupuntahan niya ng pagkalayo-layo na kailangan niyang mag-early out. Alas 3 ng hapon kahit hindi pa tapos ng klase kasi aabutin siya ng gabi. Pag na-realize mo yung mga ganong klase ng kwento, ang hirap nun eh. Correct. Diba? Pero nagawan niya ng paraan para makapagtapos ng pag-aaral. At pag naintindihan natin yung kwentong ganyan, ikukumpara mo ngayon yung sarili mo. At pag na-compare mo yung sarili mo ngayon, bakit hindi ko nagagawa yung dapat kong gawin na ito nga nagawa niya? Correct. Bakit hindi ako nag-aaral na maayos? Siya nga nakapag-aral, kulang pa. Basta kailangan mo lang talaga dito magpursige. Yes, determination talaga. And you entrust it to God. Yung parang alam mo na merong magbabantay sa akin at merong bahala na sa diba? Sabi nga, luma na to, just do your best and God will do the rest. Yung alam mo rin sa sarili mo na talagang pumush ka talaga ng bonggels. Ewan ko nga, bakit naging sexy? Ewan ko sa'yo. May bala ka na ba maghubad? Hindi ka naging sexy yung background music. Kaloka ka. Diba? Correct. Yun yung dapat nating gawin. Parang alam mo, actions coupled with prayers. Correct, no? ganun. Importante yun. Oo, kailangan. Hindi pwedeng yung yayaman ka lang nang wala ka namang gagawin. Diba? May mga ganun pa, isa-isang sineswerte. Diba? Mga walang ginawa, tumaya. One time lang sa loto, tapos siya yung 300 million. Diba? May mga ganun. Pero most of the time, ang reality is, you really have to work hard for it. Yes. Wala pong nakarating sa kanilang success nang hindi po sila naghirap at hindi sila nag-work hard for it. Alam mo, partner, yung isang unfortunate din na part netong kwento ng Mahiwagang Burnay na shinare ni Lolita is yung may mga tao na nag-aral nakapagtapos, tas ang ending ito lang din yung gagawin. 'Di ba? Yung mga ganun, nakakalungkot kapag kasi wala masyadong opportunities na ibibigay, ganun. Pero sa tingin ko naman, pwedeng stepping stone, learnings naman lagi yung mga ganyang klaseng mga eksena. Correct. Ang isa pa naming gustong bigyan ng DN mula sa kwento ni Lulitz ay ni Beshi. Nakalimutan ko na rin sasabihin ko. Ayan, wag mo kalimutan, taga Finland yan. Binibigyan ng tamang concentration. Wag kang ganyan. Hindi tayo bibigyan ng finish money. So ito naalala ko na. Yun. Hindi siya nagreklamo sa buhay. Nagkaroon lang siya ng goal, mga kaibigan. Diba? Nagkaroon lang siya ng target, nagkaroon lang siya ng parang pangarap. Parang ito yung camera mo, partner. Oo nga. Nababalag ako sa bako nakatingin. Huwag ka natingin doon. Dito yung camera mo. Hindi, nakatingin ako sa mukha ko, sa monitor. Sa monitor. Kaya pala sabi tinitingnan ko baka mamaya may amos ako eh. Dito.
Oh. Tingnan mo yan. O, take 2. 'Di ba? Kung Oh. kung titingnan mo, parang ang galing, hindi ka nagreklamo. Tayo ngayon, kung tutuusin natin, tayo mga reklamador tayo sa panahon ngayon. Dami nating reklamo. 'Di ba? Ang dami nating sinisita sa paligid. True. Ay, naku, nabasa ko yan kahapon lang. Tama ka dyan, partner. 'Di ba? Siya nakitaan mo ba ng reklamo si Miss Lulitz? Ay, hindi natin Wala. sure. Baka hindi niya nang sinulat. Baka si mapintasan din siya. Oo, baka mabash. Lahat tayo ngayon, kung Oo. i-analyze din natin yung lifestyle natin ngayon, yung behavior natin ngayon, Ang dami meron lang natin- tayong hindi magustuhan sa paligid natin, nabasa, narinig o kung ano man. Correct. Nauubos yung oras natin, nakikipag-away tayo, nagreklamo na tayo sa buhay. Dami nating reklamo. Ang dami nating hanash. Ang tawag dyan, partner, nabasa ko yan kahapon, self-induced stress. Ayan, Stress na dinulot mo sa sarili mo. Yes. 'Di ba kasi it's really how you react eh. Madaling sabihin, alam mo nung binabasa ko yung, oo nga, tama. Tapos pero kapag tapos nun, the next day, nung may nangyari Hindi mo sa akin, nagawa? hindi ko na nagawa. Tama. 'Di ba? Pero it's actually self-induced sometimes. Merong mga stress na hindi maiiwasan eh. Na talagang Beyond alam mo, your control. oo, halimbawa, anak mo na nagkasakit ng bongga. Siyempre hindi yun self-induced. Ano ibig sabihin ng self-induced? Ikaw yung nag-isip or ikaw yung nagdala ng stress na ito, ganon. So, yung nagkasakit yung anak mo, nasunog yung bahay ninyo, yung may mga ganyan, hindi yan dahil sa talagang stressful yung sitwasyon. Pero marami palang bagay sa buhay natin na tayo yung may dahilan kung bakit tayo na-stress. Correct. Sarili natin. Kasi yun nga, yung katulad na sinasabi mo, partner, bawat maliliit na bagay, reklamo. Tama, ganun tayo, di ba? Bawat na hindi maganda, hindi na ayon sa ano mo, init ulo, Pag nanood ka ng ganon. balita, puro reklamo ng mga tao, yung Correct. makikita mo Tapos i-absorb mo. Pwede naman Tama. hindi mo i-absorb eh. Pwede mo Yes. nang pagtawan, parang tanga yung balita. O, di tayo sure kung totoo. Pwede mo nang pagtawan. reklamo ng Diba? tao. Hindi mo yung didibdibin na ano, di ba? Makikipag-away ka na. Makikipag-away ka Ipopost pa. mo na, mag-rant ka na sa Kaya Facebook. nga, 'di ba? Tapos magiging dahilan pa para magkaroon ng mag-grant yung iba, tapos yung nag-grant pumangit na din Oo. dahil and it's self-induced stress. Yes. 'Di ba? Magandang pakinggan siya kasi mukhang pangmatalino, 'di ba? Oo. Pero sa totoo lang, ito po ay stress na ikaw pala Ang nagdulot may sa cause. Oo, sa Yes. sarili mo kasi 'di ba? It's really how you react to things. Okay, may problema. Ganito Oo. eh. Pwede kasing okay, sige. Pwede naman ma-resolve yan by ganito ganyan. Or Oo. hindi, ay, nako! Buisit! Diba? Kairita! Bad trip! Diba? Ganun na agad. Diba? Tapos ibabaling mo na yung stress mo sa mga anak mo. Sa ibang tao. Paglabas mo ng bahay, papasok ka sa opisina, galit ka na rin. Correct, diba? Tapos higit sa lahat, pag tumingin ka sa salamin, pumangit ka pa. Self-induced stress. Diba? Tsaka hindi rin magandang ano yun eh. Nagiging habit din. Parang you're spreading so much negativities. Diba? True. Sorry sinasabi namin to kasi kung ikukumpara kasi natin sa kwento ni Miss Lulitz, bibilib ka dun sa pinagdaanan niya. Correct. Pero hindi natin narinig sa kwento niya. Maaaring hindi na sinabi Hindi sa niya na atin. rin kunento. Pero hindi mo nakitaan na parang nagreklamo. Ang importante sa akin, makuha ko yung pangarap ko sa buhay. Hindi namin sinasabi na huwag ka magreklamo ha. Walang ganon. Intindihin po natin yung sinasabi ng tambalan. Huwag kung ay bawal magreklamo, ganon. Hindi sa ganon. Kaya lang, hindi siguro sa lahat ng oras. It's Tama, okay pipiliin mo lang yung sitwasyon na pwede kang magreklamo. Choose your battles. Yes. Always remember that. Piliin mo lang yung mga bagay na magbibigay ng stress sa'yo. Kung itong bagay na ito, limbawa, alam mo na yan, ayoko na magbigay ng halimbawa ng tamad ako. Malaki ka na, overtime na kami. Sige na. Overtime na kami mamaya. Abutin na naman kami ng commercial. Hindi kami na makapag-goodbye. Di ba? Alam mo na yan. Kung yung bagay na yan, pwede mo nang let go, please. Tama. Di ba? Hindi mo na kailangan, Diyos ko, isipin pa yan always. Correct. Di ba? Ikakatsaka mo yan. Tapos tataka ka ba't wala kang love life? Di ba pangit ka na? Di ba wala ka pang Grabe love siya. life? Grabe siya sa pangit Dahil ka na. sobrang stress. Kakaisip. Tama, nakakapangit po ang stress. Oo. Hindi lang po siya nakakapangit, nakakamatay pa. True. Yan din. beware. Correct. Beware. Kasi pwede talaga siyang magkaroon ng adverse effect on your mental health. Spell adverse. Hindi ko sure. Siya na. Itigil na natin ito. Baka ang dami pa mang pa-spell sa akin, partner. Huwag niyo pong kalilimutan, mga kabisyo, ha? Let go of that stress. Choose your Yes. battles. Piliin mo lang yung mga bagay na magbibigay sa'yo ng stress. Tama. Diba? And kung meron ding nagpapastress sa'yo ng bongga and you have to let go of that stress, let go of that stress. Tama. Ganun lang yun. And kayo, Simplihan.
Kay Miss Lolita, maraming salamat. It's a feel-good story. Yes. May mga taong na malamang na-motivate din na Correct. gustong gayahin yung determination na meron ka. True. Salamat na marami. O siya, exit na po kami. At kung ikaw ay may kwento na gusto mo ring i-share sa amin, pwede mo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yo!